So ayan, good day sa inyo mga kasabwat. Ayan, madilim-dilim pa. Alas 5 na ng madaling araw. Nandito ako sa may daan sa amin. Ayan, balik na ako ng Maynila guys. Ayan ko lang yung kapatid ko magsasabay punta Quezon. Alright, update na lang ako mamaya. Good morning mga kasabwat. For today's vlog, pauwi na tayo ng Maynila. And babakbak na tayo. Ito taggawa yan guys. Sama ko yung kasabay ko yung kapatid ko. Ayan, yung girlfriend niya. Punta sila ng Quezon guys kasi may reunion kami. Dadalo sila ng reunion. Ako hindi ako makakapunta kasi may pasok bukas. Kailangan natin bumakbak ng Maynila. Kasi mayanig dito sa ano. Banayad na umaga. Grabe. Sarap dumaan dito sa Tagkawayan men. Maalon-alon. Alright, ito na guys yung viaduct. Kapal ng pag. Okay. So, hirap dito mag-drive. Ito yung bypass ng Lopez. Kapal ng pag guys. Ayan o. Parang ano. Kapal ng pag dito. Ba't kaya ang kapal ng pag dito? Bypass ng Lopez. Pang ano mo, pang merinda siya, pang merinda mo. Ingat kayo, mag-focus ka sa pag-drive ha. Sige na, una na kayo. Ingat kayo Sige na. Ingat kayo, ingat focus sa drive Sige na, pasok na. So ayun mga guys, nandito na tayo sa may Lopez. Pabalik na agad ng Maynila. Palaban. Hindi ako makakatawa ng ano, nalagapak yung likod. Lalo lumambot Chill ride lang tayo. Kasi maaga naman maaga naman akong umalis kaya chill ride lang. So hindi ako magmamabilis. Dandan takbuhan lang. Alright, let's go. May tabing dagat ng Lopez Stop over pa Ayan may mga naliligo dun sa baba guys Ito yung daan ng release sumusuot yung trend dyan sa ilalim kung may dumadaan na trend mga naliligo dun sa baba Ayan ano yun dun ay motor natin grabe napasabak sa back-to-back na biyahe. Tigas pa yung gulong, tigas pa Sige pinicturean ko lang ay
SG. Hindi lang natin itong mga dinadaanan natin. Yung ano, taib yung dagat guys. Mataas yung tubig. Haba nilang tuwid na daan na to. Dati humahataw-hataw ako dito sa part na to, kaso ngayon hindi na. Kasi pagdating dun sa may dulo, may ano yan eh, may mga lubak-lubak. 2016 maganda pa itong daan na to eh. Maganda pa ang pagkakagawa ng bagong gawa to. Tapos ngayon lang binutas-butas na ulit. Tapos ayan, may mga lubak na. Ayan o. Ayan, dami na o. Lumubog agad. Bago lang yan, 2016 nadadaanan pa namin. Maganda eh, bagong gawa. Hindi naman na lang ngayon, 2025 talagang ano na rin, sira na. Tulong sa ulo ah. Tulong sa ulo yung daanan no. Yay. Taas na ito oh. Taas na kamot ah. Yes. Yapang ibang motor dito eh. Bulusok yung lusong oh. Hindi lang kaya tayo sa camera. Pero ayan, ito yung delikado guys dito eh, oh. Ito, itong part na to talagang may na-accidente dito eh, no? Hindi ba yung ano slow down dito eh. Taas ng lusong eh. Parang yung ginta. Pero talagang dumaan dito guys sa bypass. Manakatan mo dito. Rampa niyan patas oh. Gaya nito oh. Tarik. Yan, naka-ano yung engine brake ninyo. Naka-handbrake yung engine brake. Kasi pag hindi, nako, yari ang ano nyo, frame no boost. Hindi ang kakapit. So pagbaba na ito, ayan na. Unang daan ko dito dati, hindi pa to semento lahat, lupa pa yung iba. 2022 ako, 22 nga yata ay 21 yung bago pa lang tong motor na to. Hindi na ako dito yun. Lupa pa itong part na to, lupa pa. Nadaan ako to, lupa pa. Alright, gumaka na guys. Dahil sa gumaka ganda dito yung tumalon guys oh. Sarap tumalon dito oh. Kaso may mga ano, may mga lumulutang na ano, basura na konti no. Taas no. Grabe. May ginagawang ano dun guys oh. May ginagawang bagong arko. Ang ganda ng ano, tanawin dito. Part na to. May motor natin. Tagil-tagil tayo. Pabulin tayo nito ng gabi. May ginagawa dito guys na bagong ano. Ayan o. May ginagawang bagong tilapia. Hindi pa lang tapos. Oh, may nag-island hopping oh.
May island hopping ah. May iba kung pupunta dun sa dulo. Picture. Dito tayo sa Limonang guys. Parang umambun dito ah. May batigil ba do? Ayos na dito guys oh. Dati bako-bako to eh. Sinispalto na oh. At least kahit pa paano. Order muna tayo dito guys para gutom na eh. Handa guys, bakit? Tapos kanin, kumako. Meron na ulit tayo, busog na, nakakain na dito sa Pagbilao. Banat na ulit. Tara na, let's go. Pag nakapasok na tayo dito, mabilis na yan. Ano yan, dito tayo sa Pinilla. Bundok man ako guys oh. Ngayon ko lang nakita ito ng ganito. Nakitang kita yan, tuktok na yan. Napakaganda pala yan, parang mayon. Mayon na nilagyan ng katabi. Oh? Ngayon usok-usok pa sa taas oh. Ngayon ko lang napansin yan. Kasi pag dumadan ako hindi ko nakikita na ganyan ka ano eh. Laging may takip na sombrero yan pag dumadaan ako dito. Ayun, kita ko pati yung dulo. Ganda. Ayun oh, ganda oh. Ganda. Pati na parang nandun niya sa likod eh. Ayun na, ito na oh. Oh? Nasa ano yan kanina, natanaw lang natin kanina ngayon. Natanaw pa rin. Na naman natawag ko, alam mo. Lumapit lang ng konti. Lumapit lang. Ako. Yari. Oh, ganda oh. Ang ganda mag-picture na parang mayon ah. Nakapadaan. Nakapag-picture. Slow down. May na-counter steering eh. Ayan guys, so pagkita tayo ng Mabitak. Halin tapat. Hey. Ito ng pet ko. Malos pet.
Grabe. Grabe yung init. Kaya naisipan kong tumigil ako dito guys sa may Pililya. Kasi uminom ako ng buko juice. Kasi ang init, grabe. Alas 12 yung katanghalian. Tarik na tarik yung araw. Papahinga pa sana ako ng matagal-tagal kaso sa bahay na lang. May na-aksidente dun sa may kabila ay kanina sa may plan. Sa bahay pa man din, dugo ang husa eh. Alas 10. Pahingan lang. So ayun mga kasabwat, hanggang dito na lang ang ating vlog. At pagdating naman yung biyahe, wala naman naging problema. Wala naman lang. Wala pa ako sa bahay pero in-advance ko na para manifesting. Kasi malulobot itong ating camera eh. Update ko na lang kayo sa mga susunod natin na vlog. Alright, ride safe, God bless sa mga pabalik ng Maynila galing bakasyon. Ingat kayo sa biyahe guys.